yung Miss Natal franchise o pwedeng hindi na siya mag-isip kasi meron naman pa nakikinig yung franchise yung consortium itself. Hindi, issue pa rin kasi sa simula pa lamang dapat ay nakita na ng NPC or DICT na meron talagang valid na franchise. So kung nung nag-apply sila at wala pa rin, yun ay isang pwedeng pag-debate na ngayon. Gaya nga ng sinabi ni Senator Supiri, hindi rin kasi masyadong malinaw yung provision dun sa franchise agreement na kung hindi ka tumugon dun sa mga requirements na makakansela yung franchise mo, hindi daw malinaw. So isa yan sa tatalakayin ng komite kung talaga bang merong lehitimong prangkisa itong Miss Natal.